Itinaas po sa Code White Alert ang mga health facilities at ospital sa Rehiyon 1 kasunod po ng pagdaraos ng Semana Santa. Dahil dito inaasahan po na naka-alerto na ang mga ospital at mga health personnel nito sa pagresponde sa anumang mga posibleng maitalang health-related incidents ngayong mahal na araw. Nagpaalala naman po ang tanggapan lalo na sa mga individual na magsisiuwian sa kanilang mga probinsya. Binigyan din po ni DOH Ilocos Regional Director Dr. Paula Sidionco ang kahalagahan ng pagpaplano ng pagbiyahe at pagtalima sa safety guidelines sa mga otoridad upang maiwasan anumang hindi inaasang pangyayari. Hinikayat din ang mga mamamalagi sa mga baybayin lalo na ngayong mainit na panahon na gawin ng mga precautionary measures upang maiwasan ang maging biktima ng mga heat-related illnesses. Samantala magtatagal ang White Code Alert hanggang Easter Sunday. IFM News. IFM News. IFM News.